Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, may mga bareta na kaming nasasagap duman sa Manila, sa mga ibang lugar, sa Cebu City. Mga tugang hali sa sakuyang mga amigo na sabi, gari luway-luway na po na nagkakaubusan ang mga kwarta na ang kantidad 100 pesos. Ito bagang so 100 na papel. Sa bagay naman ko 100 na coin ano. 100 pesos. Buda tabi 50 pesos. Napapahapot so nagkakapira. Kung nata ngayon ta medyo nagbab na ano yan. Gari, nagwara-wara da mga tugang ang supply kan 100 pesos. Buda po 50 pesos. Ha? Pero so 500 at tabi. Medyo dakol pa, available pa. Di ko lang aram kung kumusta, digdi po mga tugang sa satuya na lugar. Legazpi sa probinsya Canalbay asin sa Bicol Region. Kung may mga istoryaman, kung igaman ki mga bareta, may kinaraman po dyan mga tugang sa iguana da tabi kinag-withdraw. Nin mga binandol na asang gatos pesos. Iguana kinag-withdraw ki binandel na 50 pesos, ha? Iguana da tabi mga tugang kinag-withdraw na pero limitado ini ha na awa of 500 pesos, ano? Ini po na sa kuyang nakukuha ang mga informasyon duman po sa Manila, sa mga kamidbid ko duman. Buda mga tugang sa Cebu, may mga kabarkada kita duman, ha? Mga tugang digdi po sa tuya na diyan sa mga lugar na ito, tabi ano, nagwara-wara na daa. Ang hapot, sisay ang nag-withdraw. Buda, ano yan? Sisay mga tugang ang ano yan. Sisay mga tugang ang nagtatao. Sa indadarahon yan. May interview tabi ako niyan, Jerome, sa Zoom. Bantayan mo tabi sa yaw na. Sige, isignal mo kung yaw na ha. Anapot mga tugang sa sisay sa inapapaduman, di ba? Migo dakol na mo ya magpalitig di sa ko ki 100 buda 50. Oh, sabi nga ni kan sa kuyang amigo, iguana da tabi mga tugang kikwana, iguana da po mga tugang kang gusto magpalit nin 100 pesos. Mga tugang iguana tabi ki ano yan, ha? Iguana tabi ki gusto mga tugang na magpalit mga tugang ki 50 pesos. Di ba? Sabi ninong sa kuya ngayon, iguana ki gustong makibalyuhan. Kan kantidad na maning kwenta, 100, naghapot na databi mga tugang kun ano ini? Kung pwede nga makipalit dyan. Kaya kami po, ma-verify man kami sa mga amigo mi na mga bangko, digdi po mga tugang sa satuya na palibot. Sa Manila po, nangyayari na, kung iyan ang iguana kinagkapirang naghahapot, posibleng may naghahanda. Dapat niya to ma-confirm mga tugang, pero igwatabi mga tugang ki naghahanda. Mga tugang para dyan. Ano, di ba? Bata, sabi kan Comelec, magiging mahigpit databi ang task force kontrabigay. Di ba? So sa central office bagang bareta ha, mga tugang na ilinuwas, ina kung may guidelines na iyan digdi sa lokal. Sabi bagan ni Chairman Erwin Garcia, pag nadakupan databi kamo nin 500,000 pesos pataas, Gero 2 days, 3 days before election, may papanimbagan, posibleng investigaran.
Pero igwa man da po mga tugang ki mga exemption may kinaraman yan. Taod-taod po takaklarohon niya to yan. Mga tugang sa Commission on Elections, mga tugang Buda, igwa po kita mga tugang ki ihapoton diyan. But may kinaraman digdi sa mga form na nahiling mga tugang diyan po sa tuya tabi na palibot, mga tugang na dapat i-secure nin mga kandidato tabi pagabot mga tugang kan election o campaign period sa barangay. All right? Oras natin mga tugang 10 minutos bago po magabot ang alas 8 nin aga digdi po sa DCGB sa programa niya tong Anhapot. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan tabing aga, mga tugang, may makakahuron kita. Siya po mga tugang ang former dean kang graduate school sa Bicol University. Kanag-eskwela po ako dyan, mga tugang sa graduate school, siya po ang samuyang dean. Relax na relax ni sir. Very relax siya, very approachable. Maling kauronon, maski sa mo masabatan, pwede mong hapoton kung ano sa imong concern. Tabi, sa po ang samuya kay itong dean sa graduate school, mga tugang sa Bicol University. And gusto tang isang guni sa iya. Ang sitwasyon ngunyan, mga tugang sa Palestine, buda sa Israel. Ini pong labanan ngunyan kan Israeli army and then ini pong Hamas terrorist group. Diba? Saan po nagpuon ini? Mga tugang na iwal kanduwang ini. Paano nagkaigwa mga tugang kiiwal anduwang ini? Takon ilingon mo, mga tugang magpuon pa kan mga nakaaging panahon sa history, talagang na nagkakasundo ining grupong ini. Yan na Hamas, terror group, na nakatagsinda as terror group, mga tugang sa international community. And then kanuminaging Domingo, nagkaigwa po mga tugang ki kariribukan sa Israel. Kaya ngunyan pong pag-aaga, makakauron niya to pera magtaon sa tuya din mga kuro-kuro, mga informasyon tabi. Ang professor, mga tugang sa Peace Studies, dyan po sa Bicol University. Ang former dean, mga tugang kang graduate school, Dr. Herbert Rosana. Dr. Sir, Dean, maray na aga po. Welcome po sa DCGB. Good morning po. Thank you for inviting me. Yes sir, thank you so much for this opportunity na makauron ka po ngunyan na aldawta. Nagkakasabat-sabatan po kita dyan lang sa Bicol University kan mga nakaaging mga taon. Iya po. Naramdaman ko. Iya pa, opo. Sir, para po sa kaaraman kang nagdadangog ngunyan, pwede po may share sa nagdadangog mo na paano po nagpuon ini po na hanggang ngunyan dakula ng misunderstanding kang Israeli government as in po ining grupo kang Hamas tabi dyan sa Gaza Strip, Dr. Rosana? Halaba po ina istorya yan, halaba na history yan. Wala na nagkaigwang nagkaigwa kasiring kayan. Sabi nga kan mga theorist, ang apod kayan ni Edward Azar, ang apod niya kayan protracted social conflict. Kasi protracted na siya kasi 56 years na siya. Even more than 56 years. Pero nagpuon iyan because of the yung pag-create kang State of Israel. Yeah. Kasi actually ang mga Hudyo, mga Jews, they were already coming to the Middle East matagal na, even before the Second World War, nandoon na sila. And they were immigrating little by little. And yun nga, kasi doon sa Europa kaya ito, may sarong political movement ng apod Zionism. This was founded by Theodore Herzl. Ini si Theodore Herzl, nagtutubod siya, sabi niya, matatapos lang ngaya ang oppression kan mga Hudyo sa Europa kung magkaigwasin na kisa dirinindang estado. Opo. That's why kan magharali sa mga British duman sa Middle East, they took it as an opportunity to create their own state. Hanggang sa halos istorya kay itong 1967 nagkaigwang Six-Day War na kung sa so Israel nagibo siya ki preemptive strike against Syria, against Egypt, against Jordan, and luckily paguna ninda madadaog sinda, pero actually at the end nanggana sinda after the Six-Day War. Opo. So nag-expand sa indang territory. Yung nagpuon sa problema kang iyan na mga Palestinians because they already created their own political movement like the PLO,
Kaya hanggang sa kahaluyan, kaya itong 1980s, middle 1980s, nagkaigwa ko ta nakimagayon na proposal, yung tinatawag na Oslo Peace Accord. Opo. Kaya lang, ito, tinanggap na kan Palestinians ito, kaya lang medyo nag-change sa politics sa Israel. Kumbaga sa mga rightists, iyon ang nagana sa election, and then they try to disregard the process. And Opo. yung mga Palestinians man, they harden, then sa kahaluyan, naglaog naman sa Iran. And then Iran also sponsored itong mga proxy group ninda, kasabay na dyan iyan na Hamas, saro iyan na Hamas. Opo. This actually started in Lebanon, ayaw niya so Hezbollah, Hamas, then sometimes in the 2000, the middle of 2000, nanggana sa election su Hamas. So Ayun. na-override nila su PLO. Yeah. Kaya su PLO nagpasiring na duman sa West Bank. Yeah. Ang natada sa Gaza Strip su Hamas. Opo. And it's also the time na dahil na ito pigintindi kang Israel, kaya iyon na ito, kumbaga pigigibo na itong proxy kang Iran in order to instigate violence. Kaya itong atake kang Sunday, sabi ninda kan mga analyst, ang Iran nga iyon nga sa likod ka iyan, kang gabos na yan. Yeah, opo. So, 'di ba sir, gusto sabihin sir, hararom na talaga ang naging iwal kan duwa, hararom na talaga ang naging, sabi nga ni, ang pinunan kang init kang iwal kay ning grupong ini, magpunpakan mga nakaaging panahon na ito. Medyo hararom na po siya, protracted na siya, nagsanga-sanga na siya, kumbaga dipisilo ng hanapon ang pinagpunan kasi baga pag pigsusolve ta sa problema, pigahan ang ugat niya. Kasi ini dakul na siyang ugat, data na ma-determine. Kaya ang trend kang violence duman sa Inda, cycle siya, paulit-ulit siya. Yes. May gaganda nun, may mabalos, may magagadan, may mabalos. Parang siguro na isang katapusan na one cycle of violence. Oo. Opo. Dr. Rosana, di ba ining West Bank, kundi ako nasala po, ining West Bank in Gaza, pinag-subdivide ini dahilan duman sa creation kang State of Israel. Is that correct po, sir? Iya po. Kahit itong 1948, ang decision kang United Nations is to partition Palestine into a Arab state and a Jewish state. Tinanggap niya, inako siya kang Jewish state, pero pig-reject ito kang mga Arab countries. Kahit wala pang Palestinians kay ito. Kumbaga, so West Bank was under the administration of Jordan, and the Gaza Strip was under the administration of Egypt. Opo. Pig-reject ito kan mga Arab countries. Kaya yan ang medyo nagsiring nga naging arog kaya ng sitwasyon ninda. Opo. Sino pong nangyari sir na pag-atake kanumi naging Domingo, nakadakol kang nagadaan, tinayming pati na igwaki activities bagaduman sa ni sa Gaza Strip. Ano po sa iling mo ang gari hararom na conflict kung nakaisip ining mga taong ini na atakihon po ang grupo kang mga Israelis duman sa lugar na ito? Ano po iyan, nakulo yan ang mga narrative, iba-iba ang mga narratives ninda, ining mga iba-ibang istorya, ining mga Palestinian sa Gaza, ining Hamas. Ang justification ninda kang pagkanda kay itong violent ito, atake ninda. Sabi nila, haloy na nga kaming we are under occupation for almost 56 years. And kami ninda, you can just imagine, ano nga ang reaction kang sarong tao na under 56 years na siyang under occupation, tapos itong Gaza Strip baga, parang dari siya virtual prison kasi may blockade ang Israel. Correct. They kinakaluwas duman. So in other words, sabi ninda, kumbaga, nagkataon sila moral justification naman sa ginibo ninda because of that kind of situation. Tapos ang sarap ng story ninda is because Israel has been challenging the status quo of Jerusalem, lalo na duman sa Al-Aqsa Mosque, saka duman sa Dome of the Rock, na ang hururon kasi kaiyan is it will be under the administration of Jordan, pakatapos exclusive lang siya para sa worship kang mga Muslim. Kumbaga ang mga Hudyo pwede sila magbisita duman anytime, pero allowed to pray. Kasi nga yung very sensitive situation baga nasabi kan mga Hudyo sa Indada ito historically. Kaya lang minsan bagang ngunyan may mga because of the right-wing government sa Israel, may mga politicians na who were challenging this status quo. So sometimes nagbibisita sinda duman sa Al-Aqsa, sometimes nagpi-pray sinda duman, which according to the Palestinians is a desecration and violation of earlier agreements. Kaya justification ini kang Hamas, sabi ninda,
Iyo nga yan ang dahilan kung nata kami nag ano nga ya kasi nga grabe na nga ang pigigibunin do sa muya nga ya, especially duman sa Jerusalem, which is very sensitive para sa inda. Oho. I see. Sir, ma-backtrack lang po kitang madali, paatras kan mga panahon. Tama ba? Tama yung nababasa kaya ako na history na even before or during the time of Jesus Christ, talagang igwa na po misunderstanding ang grupong ini, or even before during the time of David and Goliath. Pwede po sir makonect ang sitwasyon na yan tabi sa presenting ini? Ano po yan, medyo religious yan. Kaya minsan, hindi ko siya masyadong biga para explain sa mga estudyante kasi ano siya, religious siya. Medyo, baka may confusion lalo. Pero anyway, to clear the ang ano kayo baga, sa Bible baga, sa narrative ng Bible, ito ngaya, itong lugar na ito was promised to them by God. Kaya nga in-invade kang Israel so Canaan. But they were not able to eliminate the Philistines. Saro ining grupo ki ethnic group na nandiyaon sa parteng iyan kan kung hain nga nanggasangon yan. Yaon diyan ang ninda. Ayun. Mga Polynesian people ini na Phoenicians yaon diyan sa lugar na yan. Kasi they need to eliminate, and sabi nga sa history, it becomes a thorn in their on the side of Israel. Tapos kan to forward the history, pag abot kan mga Romans, when the Romans occupied itong lugar na ito. So kadagitan kan mga Roman sa mga Hudyo, they renamed the place Palestine. Kumbaga, sa panahon ni Christ, wala ng Philistines kaya ito kasi nakuha na sila siguro na wala na so ninda. Ni-revive kang mga Romans itong pangalan na ito in order to insult or to spite the Jews. Kaya tatawagon apo dun tanga ining Palestina in remembrance of the long time enemy of Israel. Yan po yung name na Palestine. Pero as far as nation of Palestine is concerned, warang siring ka na nationality. Actually, this consciousness of Palestine only came later during the British occupation. Na kung sa mga Arabs duman, nagde-develop na sa political consciousness nila na mga Palestinians nga kami. Opo. And that, the history of that. Kaya parang cycle siya. Kaya sabi nga duman, kung babasahon ta ang thread kang Bible, history kang Bible, ang conflict talaga is bound always to happen in that place kasi ever since iyo talaga yan sa indang ang nangyari diyan. So meaning po sir, tamay nababasa man kaya akong mga write-ups, di ko alam kung aliba medyo mga credible is ano yan, writers ba medyo mga analysis So meaning gari ini pong duwang ini, ang conflict ninda is may connection po sa relihiyon, religious, and both political issues po sa duwang magkataning na teritoryong yan. Tabi, Dr. Rosana? Usually po, kasi ang religion kasi sa politics, minsan ginagamit yan kan mga tao because of their ideological, naturally, like for example, religion, gari bako siya masyadong sa mga Israelis kasi ang mga Israelis baga kadaklang kayan bako man mga religious na tao except for a minority of them mga secular sinda pero minsan lalo na sa side kang Hamas for example, they use Islam as a weapon. They are weaponizing religion kasi ang religion baga siya has a great potential for subdividing the allegiance of people kasi tapos nasa level siya kang values. Ang tao baga dipisilon ipag-challenge ang values kan sarong tao. Kaya diyan nagupulang iriwal kasi lalo na sa mga pigpapahalagahan niya, talagang ilalaban niya yan through with his own life. Kaya iyan ang naging dahilan diyan na ginamit nila so religion as a weapon for lalo na ang Iran because Iran is a theocratic ang system of government na actually nasa likod kang gabos na ini is Iran, and these are actually all of these are proxy war. Opo. Sir, may posibilidad po na mag-escalate ini sa ibang parte kan mundo. Ngunyan baga po, ito, ang Hamas supported by Iran and then so Israel ngunyan being supported by the US, di ba? Nadangog ko sa mga statement ni Biden and other European countries. Ano po ang analysis mo po sa sitwasyon na ini? Actually, may possibility siyang mag-escalate. Pero magalas ka nga ni, pigpadara kang US so sa iyang aircraft carrier pasiring naman sa Mediterranean haran ni sa Israel. Yes po. Kumbaga, kung analyst ka, maiisip mo tulos na this is a local war pero nag-involve na mga US military hardware kang US kasi may possibility kasi diyan na Iran might use nuclear weapon niya, baka pwedeng gamitin niya against Israel, pwede ning mag-escalate into
something different. Kaya kumbaga, in anticipation of the event, tigdara niya na ito duman. So kumbaga, gari siya writings on the wall na pigihiling muna na yun ang posibleng mangyari. Pwede siya mag-escalate kasi kung di siya mag-escalate, di man mapadara ang US kan sa iyong mga military assets duman. And bakit po ang Iran ang medyo, kasi ang Middle East maraming mga power play dyan. Iran versus Saudi Arabia, then also Turkey. Ang Turkey ba nagpupunan siya mag-assert kasi formerly naman kasi ang buong Middle East is under the domain of the Ottoman Empire, which was the predecessor of Turkey. Ngayon si Erdogan, si President Erdogan kang Turkey, parang nire-revive niya yung idea na Turkey must be a regional power and must have influence over the ano. Kaya basa ko sa news kasuhapon, parang nag-warning si Erdogan, sabi niya, winawarningan niya sa mga other countries not to get involved in this conflict. Kung mangyari po ang Dr. Herbert, iba ka mas may dakulang sitwasyon sa pwedeng mangyari sa mundo. Itong mga supporters kang Israel and itong Hamas group, sabi, in the future. Iyo po, kasi siya, medyo, ang response kasi kan Israel, medyo makusog and it can turn the tables around and pwedeng may ulterior motive man ang ibang forces na to ignite a world war. Para iba kahit kung paano kan adalan sa World War II, di ba? Opo. Sa Europa lang ito actually nangyari. Kaso makiling kang Japan na i-involve na su US sa mga take advantage niya yon because nga meron din yung issues niya with the Western power. In the same way pag nag-escalate may possibility na na mag-spread siya sa ibang lugar and then other countries might take advantage lalo nang may mga makusugon bagang mga countries sa kaiwal ang US with the Western countries. Iyo po. North Korea pwede siyang mag-ignite kasi rin kaya na take advantage sa sitwasyon. So yan, mga bagay na yan. Opo. Sir, ang tama ba ang Israel saro sa mga salit na nasyon, saro sa salit na estado, pero nagangalas ang iba. Natala po tayo kasi mga powerful arms, may mga powerful equipment po para sa giyera, and an Israel can stand alone sa mga naging giyera po kay ni sa mga neighbors nindang nations kan mga nakaaging panahon. Po kasi ang Israel salit lang siyang country pero worldwide ang sa iyang influence. Why? Because ang mga Hudyo baga, mga Jews, they are all around the world. And actually ining mga mayayaman na corporation, multinational corporation sa United States, sa New York, kadaklang kaayan pagrugaring iyan kan mga Hudyo. Most of mga Jew, mga Rockefeller na yan, etc. Mga they are Jews and they are supporting Israel. Kaya ini baga ang agari twist sa istorya kaayan. Kaya kang World War II, so mga Hudyo pig-contain siya kan mga countries pigbawalan na mag-practice kan mga profession ninda. Kaya sa mga Hudyo nag-resort sinda sa pagpapautang, lending, money, and then also to the jewelry business. Ngunya nag-succeed sinda duman sa ninda sa jewelry business ninda. Duman sila naka-accumulate key wealth and influence. Later on, they become very influential. Kaya ang US baga mahiling mo, maski ang manggana yan Republican, Democratic, they will always support Israel because Israel has a very strong lobby in government. Nagkapaluwas yang ang mga Jew na mayayaman, mga billionaire, nagkapaluwas yang kwarta, nagko-contribute yan sa mga politicians. That's why ang gamot kan sa indang influensya sa gobyerno makusog. In fact, I remember kaitong mga early 2000 nadangog ko yan si Prime Minister Mahathir Mohamad. Igwa man siya conspiracy theory. Sabi niya, there is ngayon a conspiracy among the Jews to capture the economy of the world. Kaya kung natata Israel makusugon siya. Pero at the same time isipon ta ang demographic ang Israel. So mga nag-immigrate na mga Hudyo hali sa Europa pasiring sa Israel, most of them are already technocrats, mga economist na sinda, may mga professional na sindang aram na nila kung paano magpadalagan kang ekonomiya. Kaya mangangalas ka kung nataarap iyang ipig-isip ko nga sana ko, siguro niya ako kung inaro kang Pilipinas ang strategy kan Israel, siguro mo niyan technologically improve na kita. Posible. Posible. Opo. Kasi paano kita sa creative back, minsan ang ibang tao ba pig-isip kwarta tulos, paano nga kung siya sinda ang mga ideya ninda long term. Gusto kadili niya pero magtius na kitang ngunyan. Kaya ang ginibukang Israel nagtao siya kay mga tax holiday. Halimbawa sa mga company
o mag-put up nga kamo ki business digdi. We give you the environment you need. Tapos exempted ka mo sa tax for 10 years. Oh. Siyempre, pag negosyante ka, mailing mo, ay, exempted pa lang kita sa tax for 10 years, makaka-gain ako digdi. Apo. So, napalog na sinda. So, after 10 years, saka na sa Israel, nagkukolekan mga taxes. And at the same time, ang advantage pa, so technology, na ilipat na duman sa inda, nakaka-okda na nila. In other words, yan ang dahilan ko na ang sekreto. Kung nag-succeed sinda sa defense industry, sa medicine, etc. Anong yan, iyan ang sa indang sekreto. Na sana kuta na kung inarog taman, dahil tayo na para isip sudilin siya, so kolekta. Siguro, na-encourage naman sa mga investor na magdarili sa Pilipinas. Yes. Okay. Sir, sa hiling mo po ini nangyari ngunyan sa Israel, may epekto po sa pangkinaba na ekonomiya, tabi? Sa Asia or sa even in European countries? Sana daiman lugod kasi mo ang ang Middle East baga source siya kang oil. This is very critical to our economy. Yaon niya na pinakulaon na mga reserve kang oil lalo na sa Saudi Arabia. Nakulon silang reserve na nahiling mo sa nabaga na kan pig limit din na so production nila. Kulaon baga ang gasolina tangon yan sige ang mahal. Halang kaumpirmi siya sige ang yes. Kasi ang tigibok kang Saudi Arabia nagkakawat man siya. Yeah. Hiling na i-reduce ko ngunyan nga ang production. Kasi pag medyo nagkukulang na madadagdagan niya. Kasi it's all about business. Kaya pag na-involved yan in mga Middle Eastern countries, problema kita. Lalo na kitang developing countries kasi wala makitang masyadong mga reserve. Ang reserve natin ngayon hanggang 3 bulan sana. Compared mo sa US ang oil reserve nila 2 taon. Maski dahil sila mag-supply ang oil sa loob ng 2 taon, makaka-survive sinda. Yeah. Opo. Sir, may nahiling ka po na kwan. Ano ang pagkakaiba ka? Sabi kang texter ta, Sir, pakitanong po kay Dean, sabi niya, yung source mo po ngayon, may pagkakaiba pa yung war ngayon, although may pagkakaiba talaga siya, I don't know kung anong point ka ng listener ta, yung war between Russia and Ukraine and then Israel versus Hamas. Ano po ang hiling perspektibo mo tabi, Sir, kan duwang giyarang ini na nangyari po ngunya digdi po sa tuyang kinaban? Garo da man siya ki relation kasi harayo man na i-establish ang relationship kaning Hamas pero they mutually contribute kasi ilingon mo niya sa Russia sa United Nations ang US nag-request sa Security Council to come up with a statement condemning the attack the Sunday attack pero pig-block siya kang Russia nagveto sa Russia. Oo. Ang kumbaga pinaka general connection ka iyan is Russia versus the West. Sa Ukraine baga. Opo. Ang Ukraine hararam ang connection niya sa Russia culturally. Kaya sabi ka Russia, you can touch the other, but if you touch Ukraine, you are now already approaching our doorstep and you will not see na diyaon ka na sa pintuan ko. Yan. So in the same way, ining Hamas, although di man nagtaram ang Russia na nagsusuporta siya, statement niya baga, very very generic, sabi niya, habo niya lang kumbaga habo niyang mag-escalate ito. All the other sides should take precaution. Yun niya. Kaya lang yan parang pag inanong mo in a general sense magko-coalesce ang masainang mga interest kasi alam mo sa international relations kasi ang mga countries they are more after their own interest. They are not after emotional attachment to anybody. Opo. Sir, sa hiling mo po ining nangyari ngunya na conflict sa Israel versus Hamas, maglalawig daw po ini na problemang ini kanduwa hanggang sa makwaso sabi nga ni mapundo ang giyarang ini sa enda? Gari halawig po iyan kasi sabi nga ni Prime Minister Netanyahu, they are preparing for a long war. Kasi ang objective din ngunyan kasi for the past several years piga para contain lang nila sa Hamas. Ang objective din ngunyan is to eliminate Hamas. Kumbaga magkaiwaki change of regime duman sa Gaza. And halawig yan kasi it will require a ground invasion and it will require talagang ipa-flush out nila sa Hamas and then to change the government sa Gaza. And it's difficult and pwede siyang mag-complicate kasi nga duman sa northern part kan Israel sa Lebanon so mga grupo duman sa Hezbollah nagpuuna sinang they are just looking for a situation na makomplicate ninda ang sitwasyon and medyo mapagal ini para sa ina. Kaya nga baga may mobilization ng ngunyan sa Israel. So, pag nahilig mo ang sarong country na nagmo-mobilize din siya kan mga reserves niya, medyo delikado yan. Kasi parang may
halawig yan. Opo. Pati nga da sa mga kaninda, mga military forces na yaon sa ibang mga nasyon, pig-recall, di ba? Pinabalik na sa inda eh. Pinauli na ninda. So sa indang mga persa. Po. Oo. Kaya yan ang, kaya gari, halawig yan na kwan. Halawig yan na, sana di man lugod mag-complicate kasi Yeah. apektan kaya na sa tuwing mga ekonomita. Opo. But as a United Nations, garo day pa man po ki solidong move, ano tabi sir? Para i-resolve tulos ang conflict na hindi tabi, Doktor? Ano po sa Gari ilingo? di man nagparamirating na sina kang Sunday, Buda, Monday. Di man ki statement na nakaluwas kasi nga pigbibito siya kang Russia. Yan sa mga problema kang UN, kang Security Council kasi nga yung 5 permanent members may powers in the to veto magkaiba kasi ng mga political agenda kaya di kinangyayari minsan sa Opo. May nahiling ka po sir na direkta or indirektang epekto kayo sa Pilipinas aside from yung mga OFWs na nakatutok mo niyan po sa tuyang gobyerno niyaon naman? Ang problema talang po kay ni ang sa economy ta kasi nga magpara lang kay ni ang oil and tapos wala magkitang reserve na kwan kaya ang mangyayari kay yan magsasuffer ang economy ta sigan lang kang gasolina sana din managod siya umabot sa 90 arog kayan grabe na iyan and dakula ng impact kayan sa economy ta magre-reverberate yan sa tuya lalo na maluya man ang economy ta baka makita arog kan ibang countries na despite of economic problems pero nakaka-cope up sinda kita mahihirapan tayo. Marami tayong multiple ang complexities kan sa tuyang country. Lalo na disaster prone pa kita. Paano kung may mga disasters, saan kita magparakuro aka yan? Yeah. Kaya baga, data iyan napipil, pero usually baga ang gobyerno pagdain ng kwarta, nag-uutang, Opo. data yung narareparo, pero dakula o na impact yan sa tuyang economy. And kaya itong COVID-19 na ito, nagparaurutang ba kita? So iyan, arugan mangyari sa tuyang aka yan. Pag may gera, nagkaibang arugan na crisis, mautang na naman ang Pilipinas and yan ang problema sa tuya Iyon. later on. May connection po sir sa valuation kang piso ining kasong ini in the future? Igbo po kasi pag nagkaigwang magkakaiwang inflation iyan pag nagpadaragdag su presyo kan mga barakalon sa apektado kaya ng economy ang mga tao kan di na magbabakal para talaga sa sila kang kwarta ninda eventually magagadan ang mga negosyo so pag nagadan ang mga negosyo dahil na kinagbabarakal inflation na iyan. Kaya baga, marahi ang mga tao para tarago ki kwarta, dapat ang kwarta nagdadalagan. Hiyo ba kasi ano? Tinarago iyan. Ganda ng economy, diyan nagkupo ng inflation ta. Yes, sir. Dr. Rosana, sir, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB and mabuhay po kamo, sir. Thank you so much po. Ayun po. Tama po. Salamat po. Thank you very much. Malib na po ako. Thank you. Thank you so much. All right. Mga tugang Dr. Herbert Rosana, former Dean, Graduate School, Bicol University, and Professor po, mga tugang kan Peace Studies dyan po sa Bicol University. Yan po siya dyan konektado sa CSSP. Nagutokdo po siya full-fledged professor, mga tugang sa Bicol University. O kamo pong nagdadangog ngunyan, ano man po ang iling nindo. Ano man pong hiling nindo, mga tugang sa sitwasyon na ini, alas 8:17, magbabalik po ang hapot, magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies, nagbabalik na ang EQ and Genius Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prizes can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestone ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali,
Lagundi, kaya bubbly sarap for everybody. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pabili ng vitamin C. Yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB 825 na. Kauron ko kaya sa kuyang amigo. Sabi, good morning. Ay, ito, nalog pa lang ang reaction ni Dr. Chris Gianan. Good morning, padi. Wara na ako masabi. Well explained. Matibay talaga si Professor Rosana. Yes, sir. Thank you so much. Good morning, Henry. Magayon pang kauron mo, matibay po magpaliwanag na nalinawan ako. Yes, salamat nun pong maray, mga listeners natin. Ngunyan tabing pagkaaga sa satuyang programa. Sir Hen, ang mga hospitals and pharmaceuticals companies po in the US ay pagsadiri kan mga Jews at Israelitas, bako man kan mga Amerikanos. Yes, tama po itong pigasabi ni Dr. Rosana Casubago regarding dyan. Alright, sabi ni Colonel Braun, ang legislador dapat mandatory mag-adal about peace and security studies para magrarom asin maghiwas man lamang ang kaaramaninda paano kita mag-survive sa rapid and volatile geopolitical changes happening in this troubled world. Bako puro budget ang pag-iriwalan. Iyon ang gadtabi, Colonel Braun. Tama ka, sir. Kaya nga ako kung may time naman ako, gusto ko mag-eskwela kaya na, sabiyo ba, igwa kaya ki master in, peace studies gyud araw kayan. Igwa kayan diyan eh. Gusto ko lang mag-adal, magdangog sa mga lecture kan mga professors. Maski day, basta hanggang sa nakita duman sa, maski day matapos, kumpleton sa mga courses, subjects para po masabutan yan. Importante po talaga an peace and security. Na ang mga senador ta, mga congressmen ta, or even mga tugang mga local chief executives, dapat igwa kayan. Ako sige sa nang eskwela ko, diba? At ako na kung gusto sana ako matapos hanggang sa naduman sa ngaya last subject para ngaya before thesis writing. Hanap ka naman ibang kurso. Dahil ka ngayang tinapusan ng pag-eskwela mo. Pig-record ko po sa paliwanag kang kausap mo. Matibay magpaliwanag. Ikan na talaga ang tunay. Salamat po. Kita po, facilitator man sana kita. Mas matibay itong satuyang resource person. Kaya pig-record kan satuya na paradangog mga tugang satuyang interview. Alright. Ang mayor na ugat na nagdudurulag sa mga Diyos sa Egypt, pinamunuan ni Moses dyan, nakaabot sinta sabi ni sa Israel. Iyo baga, ever since mga tugang, religion and political, rivalry, magpon pa kan mga nakaaging panahon. Sabi nga ni Dr. Jing, sige po, sige po, Dr. Jing, hanapon ko ini na pig-send mo sa kuya sa Netflix para masabutan ta ang sitwasyon ha. Hello, good morning. Hello, Migo. Good morning, Migo. Ganyan naman mo. Everywhere. Wala man ang dagana. Yeah. Adawa nga ni na-conquer ng daan sa wrong lugar. So damages, grabe man sa humanity. Iyo baga. Ang nag-suffer mo niyan, Migo, mga civilian eh. Mga aki, kadakul kang gadan. Dahil lang palugtukan kan missile, may pilion daw iyan. Kung Hamas iyan o Israelita iyan, di ba? Israelites yan. Talagang pag imagine nagsasabog ang building na minarampaw, kibigla na iling mo ito. Ma'am, at amailing mo sa mga aki na Amerika. Ara lang kao na building sa Gaza, minasabog,
minarampawg sa nakibigla-bigla. Kumusta ka na so pamilya ka ituluman na naapektaran, ang isip nila magbalos against Israel, di ba? Kaya nga, papalos-balos. Ito yung mangyayari. Kaya sabi ba ni Dr. Rosana, deng katapusan, cycle, Pero, ang iwal kanduwa. Kaya nga, sana sa muna, may makiaram kayan nganing mapundo na. Damo na nagsasako yan tao. Ilingin mo niya ng Ukraine. Harayin ang mga residente dyan. Yan mga refugees sa iba-ibang mga lugar sa Canada. Yan sa kataning na nasyon. Oo. Ukrainians. Kaya walang nagana sa gira. Iya. Puro pierde. Sana mapundo na yan. Pagpangitang na yun. Duwa na ang ang spotlight ko niya nakatutok sa duwang parte, Russian and Ukrainian war, tapos Israel and Hamas war. Okay. Kung ano, napataliw yung mga pundo na mga ideologiyang yan. Ito orang mangyayari. Yeah, opo. Sige, okay, thank you, Migo. Salamat. Alright. Sige, another sabi ni Rondon, Master of Arts in Peace and Security Studies. Iyan. Gusto ko ini adalan. Master of Arts in Peace and Security Studies, MAPS. Sabi ni Rondon Ricaport, LPT. LPT. Gari kaya pag ako nagkadang Rondon ki LPT, ibang naglog sa isip ko. Diba? Magayon baga mag-adal kan mga kaya pag mga arog kay ning kwan, pag mga arog po ka na sitwasyon, nabuko na ako nag-istorya kay puhan ko ki resource person na mas eksperto sa sakuya. Hello? Hello, sir. Good morning, ma'am. Good morning. Yes, po. Itong creation, ang Israel kasi was created in 1948. Yeah. Nagpunan, di ba, so Israelites nag-speak up po diyan na diaspora, scattering. Scatter sila all over the world. Kasi even, sabi ba kan Diyos, you will be scattered. Yeah. And right enough, nangyari talaga yung biblical, nag-scatter sila to Europe, to US, sila sa buong mundo. This is the sadiring state of Israel. Yeah. It was created by the United Nations in 1948. Kaya pala, madam, pati sa US dan, mga mayaman duman ng mga pharmaceuticals, mga businesses, mga Kaya Jews. Kaya sunachis. Kanak lang kayong mga Israel, kayong mga Jews ka ito. Yaon sa Europe, sa Poland, sa Russia, sa Germany. Kaya nga siya, big cleansing na ni Hitler. Ni Hitler, kang panahon, di ba? Nag-request na mga Jews, tatawan sila kibansa, which was created by the United Nations, nag-carve out lugar sa Palestine, so United Nations. Kita nga ni, so Pilipinas lang nga ni, sa Asia, ang nagboto to give them their own country. Sa Pilipinas lang, kaya grabe ang utang na buot sa tuya kang Israel. Ang Pilipinas lang ang nagboto sa Asia na takwan sinda. Kasi binutuhan iyan sa United Nations, 1948. And the carving of the area, dahil nagtugot sa mga Arabo, makukuhaan nindo kami kidaga, lugar. And nag-uruli na sa mga Jews sa Israel. Ito ng Nation of Israel. Tumana nagpuon. So, iriwal. Puon ka ito. Sabi ka mga Arabo, kinuanin doon na daga sa muya. Kaya pala, madam. So, from that time on, pero Palestine, kung sa biblical Palestine, mas dakula pa nga ni dyan. So, daga ka? Yeah. Malahot yun. Mas dakula pa. Kaya lang, sinda na scatter, sinda dagit magasinda sa Diyos. Sabi sinda, scatter ko ka mo sa buong mundo. Kaya pala grabe ang dagit ni Hitler, nakalakop ang mga Jews ka ito, sa Europe. At saka, so mga Jews talaga, kumbaga, they control the economy. Kasi maski sila ang mga Hudyo, talagang they have this capacity to do business. Sila sa business eh. In fact, sa pag-adal kay IQ, ang Ashkenazi Jews, ang pinakalangkaw ang IQ. Ashkenazi Jews, European Jews. So, siguro dahil sila talaga ang chosen people, they were scattered. Mga nita, nagagit sa inda so Diyos baga. So, 12 tribes of Israel baga. So, itong Israel na naaraman tango niyan, iyan ang create kang United Nations.
Yan na ano na yan. There were two plans. Dalawang plan ang ginibo kang United Nations. Pareho ito, reject kang Arab. Tapos, ngaya ko ang Mindanao. Kita ngaya sa mga Muslim. Masagot ka. Giri arog kan so nangyari. Ano po? Ang sitwasyon? Yes, arog ka. Pero mo yan, so nagpuon na duman. So West Bank mga madam, sila niya na. Before 1948, of course. Mga panahon pa kang Biblia, kang biblical times. Talagang, the Jews were, they had a bigger lugar sa than is the nation of Israel as we know it now. It was bigger. But since they had wala sindang na-disperse sa buong mundo, so sila sa United Nations kilugar. Yun. Duman sa ito nga, kinarve out ito. So ganito nangyari sa India. Ang India, pinartition yan. Ang original India, pinartition into Pakistan and India. Correct. Nakaradanan man. Pakistan, India, Bangladesh. Kumbaga, kaya pag pinakiraman mo ang lugar talaga, dako lang ribok. Maski nga baga madam sa lokal na sitwasyon, pag ang daga pig-iriwala, sa daga, nagitirig-basa. Kanta na sa mga magpararintes. Nagitirig-basa na. Sa mga daga. Nalungan sa mga nasyon na ito. Pag marayahan kidaga, signali, sir, baka may nagradana na. Ayun ang mga nasyon na nasyon. Tapos, nagkataon man so ano ninda, so religion ninda, magkaiba. Yes. Sarupa yan na faktor. Sarupa. Yan nakulaunan na faktor na itinaw kang Israel, talaog kang tinaw kang Israel sa Jerusalem was mga mosque na para sa Muslim, very important sa India. Bata, ito sa naguluwas, madam na. Israel. Naguluwas ko niya, siguro promesa sa Inda, sa Bible, na sindaan magta-tribe sa araw ka na bagay. Gani, nangyayari, di ba? Nangyayari. Yes. Nangyayari. Yes. So, sabi ba pag nag-iling ka kang sa mga kaitong, sa mga film baga? Na nangyayari na. Itong diaspora, ito yung baga sa Biblia. Iskatagiton baga sa Diyos. I will scatter you. Inawi baga yan. Iyon ba nang gano'n? Makuha niya ka mo. Dengay ka mo kilugar. Pasudagit niya sa mga Israelite, sa mga Jews. Yes. Opo. Okay, ma'am. Thank you po. Yun lang po, sir. Very good, ma'am. Salamaton tabi. Magayon, additional information sa tuya, Gabos, mga tugang. Ngunyan tabi na pagkaaga, si Dr. Chris Gianan, si Dido. Weekend ganyan pa di, go kita. Pa-eskwila talaga kami ni Pade. Go nga kita, Pade. Hello, good morning. Hello. Yes. Sabagay. Mapungkat na naman dyan, ha? Mapungkat na naman dyan. Hello. Yeah. Yan mga Singapore na wandering Jew. Yeah, correct. They're wandering everywhere. Oho. Kanta ni James Taylor. Yeah. I've been wandering. Ayan na, amigo. Okay, salamat. Alright, ito. Sige, yan po ang sitwasyon tango niyan, ha. Kaya, mga tugang, kon lang kita. Sabi nga ni, maski puro pa, may impact po yan, digdi po sa nasyon kang Pilipinas. Alright, another reaction. Hello, good morning. Hello, babe. Yes, morning, Migo. Kaya pala nagwala sa Wamas. Narin ako sa leader. Ano na naman ang gusto mong sabihin? Hindi na ako si Senyor Aguila. Migo. Pasiran Migo, fight mo, ha? Baya kapag palibungan ko niyan, agam payo ko. Kaburukan. Lakos yung takan. Sabi ko na. Sabi na. May ma-reaction pa niya. May ma-reaction ka. Namapasaway ka. Sabi na sa iyo. Sinabi na, kaya mampalan. Garan may kasalan kayo ni Migo si Bato. Sabi na sa iyo. Sarap.
Sige na. Basta joinin na. Alright, mga tugang 20 minutos bago po magabot ang alas 8 nin aga. Digdi po, sandali, may other reaction sa tuyang programa. 20 bago po magabot ang alas 9 nin pag-aaga. Hello, good morning. Nagkaroon lang po kung kan diskusyon ni Gano'n Susudin, magayon nun mo, mga eksplikasyon. Iyo po. Kung kan managod ng sugera kan Israel. Mhm. Ano mo baga tabi, idol? Kadayon pa ako. Dati ang Israel, pagsasasarugan natin mga nasyon palibot. Iyo baga, hinapot ko baga si Dean, di ba? Mga kalaban niyang nasyon, Totoo, pero nagdadaog. Iyo, totoo. Nata? Oo. Yan, ang mga tao ba yan? Nagdangalas. Nata daw. Oo. Nagdadaog. Una yung simple man sana. Pero mo aram na mga Hudyo at mga Israelites are the choosing people of Iya. God. Choosing people, correct. Sa Biblia yan. Sa Biblia. Na dawangan sila nagkakasala, kakastigo mo ka Diyos. Pero ang Diyos ngaon magiliran sa ila. Oh. Ang dumo kan panahon na si David, nilabanan sa Palestino, si Igante. Iyo baga, si Gulayat. Oo. So Igante, nakula uno na lalaki, ito ang kanang Palestino, so piglimay-tibay nila. Oo. Si David, sultirito ano binampang kay Gulayat. Nasa tabakusugon ang buot ni David, naampangon si Gulayat. Na, iapesar na Igante, siya, sanay pa sa lang sultirito. Yeah. Inampang ni David si Gulayat, kaaram niya ang mahal na Diyos niya on sa iya. Yeah. May katabang siyang dadaugon si Gulayat. Oho. Kung siya nagat siya manggagana, o ano nangyari kay Gulayat, bakit tuminumba? Iyo po. Yan ang Israel sa dayuto na nasyon. Sabi Oho. ko yan, kahit ito pa yan, dahil pangalan ako, idol na. O yan, kapag pangalan ako, taglalabanan na yan. Nakuha na palimot na nasyon, tigigera yan. Iyo. Na instead, nila iwas palugod ang sendang taga na nasa sakupan. Yeah. Kaya, ang paliwanag ko na kayan, ang mga Israelite nga on katabang ni Danman sa Diyos. Israelite. Salamat, sir. Very good point. Thank you so much. Di ba? At na, aloy na mga tugang na iwal yan. Kanduwang yan. Pero talaga, pigiling ko nga sa mga documentaries, natangayat na nagtatribe ang Israel. History, mga tugang nagsasabi na talagang ang Israel magpunpakan mga pinmisinang nanggagana, mga tugang sa giyera, sa iwal, sa palibot, asin halos gabos na nagkapalibot sa ng nasyon, naging kalaban ninda. Reaction tayo. Ang Hamason, mga maray pangani ang tinampo sidewalk with ano ito? Okay, ibang reaction niya. Ang Israel, mga Jews, chosen people sila ng God. Kaya walang nakakadaog sa kanila. Kaya maliit na bansa, walang nakakadaog. Kapag kinalaban mo sila, ang Diyos ang kalaban. Yan. Napaka down to earth po, VP. Kaya nagpapala ka kan Diyos, mahal na Diyos. Kukuha mo ang pulso kan mga tao. Kaya salamat po Salamat, nagmati sa imo. Keep up your good works. Thank you. Kuan po lang ko yan. Yan po talaga ang kaya ko. Hello? Hello. Morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Yan, ang mga Hudyo, talagang business-minded yan. Yeah. Ang Legazpi Oil, dati tagsadirikan ni Jerome. Talaga, sir. So, kang panahon? Talaga? Kang panahon, ito. Talaga trabaho dyan kay tusutugan ko. Opo. Ngunyan, pinadala siya sa Amerika ni Jerome. Aram niya na Jew siya. Yeah. Jew si Jerome. Opo. Kaya, be proud. Iyo talaga, talagang mga business-minded, sir? Talagang, sabi nga, di ba, kanso, nakulon sin ng natabangan. Sabi nga kang reactor ta ba kaso bago si madam na ang saro sa pinakahalangkaw na IQ, itong mga sarong klase ng Diyos, di ba? Opo. Yun naman, sana. Salamat, sir. Salamaton po. Thank you so much. Alright, very good. Thank you. Di ba? Yan, digdi pa lang sa Legazpi. Mga tugang may mga businesses, mga tugang kaito na pigapadalagan tabi, ang mga Jews, ang mga tagsadiri. Alright. Trivia, Sir Henry, ang original na owner kang Legazpi Oil was a Jew. Yo. Nag-text na. Tama, Jew. Okay, sige. Leg oil daw. Owner kang leg oil. Sige po, salamat ha. Salamat tabi. Pareho ka na po sa kuya kasubago.
All right. Thank you so much for very talented avid listener. She's full of wisdom. She learns so much from her. Thanks and God bless you all. Thank you so much, ha. Reaction ni naman sa apod kan sa tuya sa mga listeners ta. Very talented daw reactor sa tuyang programa. All right, 15 bago mag alas 9 ninaga. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Norcubes. Buong-buo ang Pasko with Norcubes. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Jim's 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang Kagawaran ng Kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Iyon. Iyon, Dok. Okay na. Ako na, Dok. Matarap na ako. Sige, thank you so much. So sa kuyang amigo, mga tugang, may paliwanag man sa kung nata maribok dyan sa Israel. Nagpun yan rin sa magtugang. Sa magtugang, griman na may pun. Sa nakasura. Midbinindo si Isaac Buda, si Ismael. So akin ni Abraham, na hindi ko nagbabasa ka mag-iba. Nagihan ko man Isaac, Ismael. Si Abraham baga, may agum na ikadua, di ba? May agum na ikadua baga. Nagkaki siya duman, buda, igaman siyang aki sa dati niyang agum. At iyon ding ang problema kan dakol kang agum. Lingana. Nagbunyan. Na, kaya nag-iriwal si Isaac, napaduman sa araw kaya ni man si Ismael, napaduman digli sa ano yan, sa Israel, di ba? Okay na. Araw mag-iriwal dyan. Mga tugang sa sinabi ng lugar. O anyway, mga tugang, aramon tanawan mga dagdag pang report hali dyan sa luwas. Sabi ni Ding Villaranda, si General at US President Eisenhower po ay Hudyo. Yan, watching, listening po. Thank you so much ha. Mga listeners natin, mga tugang sa bilog na mundo. Alright, nasa linya po si Ans Galero, aramon tanawan dagdag na report. May kinaraman po ini mga tugang sa DILG. Dahil pa daw po ni narereceive na pahayag manungod sa, o dahil pa makapaluwasin pahayag, manungod sa disqualification case ni Konsehal Albarizo. Good morning, Ans, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Dai pa mapalawas o dai pa pwedeng magpalawas nin pahayag mo niyan ang DILG Bicol malungod sa sa disqualification case na pigampang ni Konsehal Albarizo kan syudad kan Legazpi. Dahilan sa binisita kan DCGB News ngunya na pagkaaga na sambitan ng opisina para konpirmaron kung iguan naman ang gadni na naibabaan
Commission on Elections Commission and Bank manungod sa writ of execution asin status kan disqualification case kan konsehal alagad sa ngunyan wara pa man sa nasambitan ng opisina si RD Attorney Alnado Escobar dahil sa susog sa impormasyon kan sa indang staff iniyaon sa official travel sa Metro Manila. Mientras tanto, ang Commission on Election Legazpi siring man ang sitwasyon ngunyan na pagkaaga VP Henry dahil sa daiman na makakapagpaluwas pa rin pahayag ini urug pangyaon sa meeting ngunyan ang pamayokan Comelec Legazpi na si Attorney Connie Del Castillo. Mientras tanto, binalo tagraray magkipag-ulay man sa pamayokan Comelec Albay na si Attorney Aurea Bubunaw siring man ang sitwasyon na ibasin na makakapaluwas nin pahayag. Opo. Nakita ko niyang respect chat ko baga sa imo regarding naman sa concerns para sa mga motorcade, etc. Dahil available kitang makauron sa Comelec, ano? Pa, VP. Oo. Sige. Basta igwa kaya ko niyang concern sa mga kandidato regarding duman sa pag-fill out, duman sa requirements sa mga papeles na dapat i-comply. Para ngayon sa mga motorcade, sa pag-start ini kang campaign. Sir. Oo. O sige, tayo schedule tan lang. Baka sa aga, ano sa aga? Webes? Baka pwede sa aga, makauron si Attorney Connie regarding naman Actually, pigbabalo taman ko na kaso baka taod-taod tapos na meeting. Kauron ng taga RBP kung available sa aga. Okay. Oo. Sige, may mga kauron kaya akong mga punong barangay kaso hapon, buda ka sa Banggi. Yan ang sa inang concerns buda so mga lalo na sa Albay, igabaga sa Legazpi, igaw na ba kinagkaperang na-issuean Kishokos order, di ba? Roger. Para sa pig-apod na ano yan, ano nga na po ka yan? Premature campaigning. Roger. Okay. So, yung VP, ang sitwasyon dito sa lawas kay Bansi Boy, ang Sigalero, DCGP. Salamat sa report, hali po dyan sa lawas. O yan saro pa yan. So sa DILG, mga tugang, regarding po dyan sa issue na yan tungkol dyan kay Councilor Al Barizo. Pero kan-interview ta kan si Councilor Al, asunod siya sa proseso, kung ano man dapon sugo sa iya, iyo databi ang gigibuhon niya mga tugang para masunod siya sa orden kan sa tuya na mga nakakataas diyan sa gobyerno. Pero sa matayguapang maging mga legal na remedyo, magibo man siya mga legal na remedyo para po protehiran man sa iyang sadiri, buda protehiran tabi ang mga tao na iyo po ang nagbugtag sa iya bilang konsihal mga tugang kang syudad ni Legazpi. So yan tabi ano. Ako sa hiling ko, ini mga tugang ngunya na pigigibo, yan po na mga kaso, mga tugang sa Comelec. Dahil po nag-aagidigdi sa lokal tang Comelec. Ngaya, city, municipality, province, or regional office kan Comelec. Ang mga complaint para sa disqualification. Dahil po sila nag-aagi, direkta po yan, mga tugang duman sa Manila. Direkta po ang duman sa Manila. Tabi na, sa Comelec Central Office. Nakakaaram na naman ang Comelec na igwa ki pigreklamo sa endang munisipyo na nasasakupan, sa endang syudad na nasasakupan o sa probinsya, mga tugang, oras na bibaba na kan Central Office kan Comelec ang show cause order. Pipaagi sa regional office, pasiring sa provincial office, so provincial office man kay Atty. Bunaw, pipaagi man, pipasiring man sa pipasiring man tabi sa mga syudad asin mga munisipyo. Duman na po naaraman kang kandidato sa SK, sa barangay, buda sa iba pa, na sinda po may reklamo nin atab na pangangampanya, buda violasyon tabi sa election code o election laws. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Thank you so much po. Goodbye. Marinaga po sa Indogabos. Pong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Thank you. Mabuhay.